2004 Round 1, 8th overall pick selected by the Sta. Lucia Realtors, Nelbert Omolon. Tara at samahan niyo akong pag-usapan ang naging karera ni Bitoy sa mundo ng basketball. Orale amigo, welcome sa Remarkable TV. Like, comment, share, and subscribe. Si Nelbert Omolon, o nakilala din sa pangalang Bitoy Omolon, ay ipinanganak noong June 30, 1980 sa lungsod ng Talakag, Bukidnon. Bunso sa tatlong magkakapatid, hindi nakahiligan ni Bitoy ang larong basketball noong bata pa siya, hanggang sa tumuntong siya ng high school na may height na 5'7" at umabot hanggang 6'2". Kaya naman sa high school, siya ang pinakamalaki. Nag-high school siya sa Xavier University at nalipat ng Ateneo de Cagayan dahil dito siya nag-tryout. At ang kanyang last year sa high school ay sapat na para makatanggap ng imbitasyon para maglaro sa Southwestern University sa Cebu. Tapos na-recruit naman siya para mag-tryout sa Philippine Christian University o PCU noong 1997. Hindi alam ng magulang ni Bitoy na pumunta siya ng Maynila. Umabot ng isang linggo bago ito nalaman dahil gusto niyang makasigurado na kasama na siya sa lineup bago siya tumawag sa magulang niya. Maganda ang ipinakita ni Bitoy sa PCU. Sa loob ng 5 taon niya doon, nakilala siya bilang stopper, high leaper at finisher pagdating sa fast break. Hindi man nagkamit ng kampiyonato sa NCAA, ay sinusuguro naman na may future talaga si Bitoy sa basketball. Tumuloy si Bitoy Omolon sa PBL at naglaro sa Osaka Lasal at ICTSI sa ilalim ni Coach Franz Pumarin at Leo Austria. Naglaro din si Bitoy Omolon para sa Cebuana-Lewelier National Team na nagtapos sa pangalawang pwesto sa huli sa FIBA Asia Championship noong 2003. 2004 nang sumali sa draft si Omolon, 8 pick sa first round at nakuha siya ng Sta. Lucia Realtors. Kasabayan niya sa draft sina Rich Alvarez, James Yap, Marc Pingris, Gary David, Paul Artade at marami pang iba. Ang head coach ng Sta. Lucia noon ay si Coach Al Francis Chua at dinedevelop talaga siya para sa all-around game. Nag-average si Omolon noong kanyang rookie year ng 6.5 points, 4.5 rebound, at 21 minutes playing time. Sumunod na season ay mas tumaas pa siya, naging 8.1 points, 5.2 rebounds. Ang role ni Omolon sa Sta. Lucia ay para depensahan ang mga scorer katulad nila Gary David at KG Canaleta. Kung makaka-score man daw ay bonus na lang yun para sa kanya. Nakasabayan din niya maglaro sa Sta. Lucia ang idol niya na si Kenneth Duremdes. Nagtala ng career high point si Omolon ng 40 points sa kanyang 11 out of 16 shootings sa 2 points area at 4 out of 5 naman para sa 3 point area, kung saan tinalo nila ang Air 21 Express at nag-advance sa semifinals. At sa season na nga rin na yun ay nakuha nila ang kampiyonato sa Philippine Cup. Umabot ng hanggang 2010 si Bitoy sa Sta. Lucia bago tuluyan ngang matrade sa Meralco Bolts mula 2010 hanggang 2012, tapos na-trade ulit papunta naman ng Air 21 Express. Isang taon lang siya dito mula 2012 hanggang 2013, tapos balik Meralco Bolts naman ulit mula 2013 hanggang 2014. At ang huling team nga na kumupkup sa kanya ay ang San Miguel Beermen mula 2014 hanggang 2016. Dito nakuha pa niya ang kanyang ikalawa, pangatlo at pang-apat na championship bago tuluyang magretiro. 2014 Philippine Cup, 2015 Governors Cup at 2016 Philippine Cup. Nagkamit din ng ilang award si Bitoy gaya ng PBA Mythical Second Team noong 2008, PBA All-Defensive Team noong 2007, at 2-time PBA Blitz Game MVP noong 2005 at 2006. Meron ka bang gustong idagdag? I-komento mo na yan sa ibaba amigo at i-like mo na rin ang video kung nagustuhan mo. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at i-share ang video natin. Hanggang sa muli mga amigo, Subscribe.